Manong nemi nagsubli-subliak. Iti balay da Carmina tapno lang maamuak. No sa dinuitan ti ayan ni Carmina. Hangem, talaga nga di daan mo manong nemi gabuta nagtalaw ka no, gabuta pinapanaw da linaksid da ka no akabsat. Linaksid da ka anak. Ta kinaguna da manong nemi gabuta isut dandanin nakatayan ti amada. Hindi maamuan, ti amada nga awan ti mangikasar ken kuana, iti pa nagsikog na atake. Kahit ko kuma, manong naimi, nga makasarita talaga ni Carmina, tapno, ikasar ko, kapati patpatay ko, tapno matungpal ko ti karik. Sinapul ko manong naimi, amo ti Diyos nga sinapul ko, ti babaling ko, apang sapulan ken kuana. Nagpanawagan, nagpa iti radyo. Imawan tinawaray ko. Awan tinakaibaga. Di mo nga tamat siya, manong naimi. Talon nga bulan ko dito ilawag, dito Ilocos, dito parang sapsapol ko kenkuana. Naging ka manong naimi ang gandang ko. Siguro kat saan nga na ikarito itong galbay sa kana kami. Nagawid ako dito sa San Ramon Isabela, manong naimi nga lapahit ti abakat. Nangarti mabalin mo anak mo kasi dyan napasamak. Nangarti planom. Nagsubli ka man na dyan lawag tayo sa pagtrabahwam. Dito yakon ta. Ang moment ni Carmina, tipang sapulan na kanyak. Ta, intod kumat kang kuha na dito yung kompletong address ko. At nung pagarigan ta, umay naktutuntunan, di ka mapasama. Kasanong haro dun sa nakatuntunan. Kapilitan na ang mga sawak sa balintang. Tasan siguro nga kami tinay rin. Noon niya, tinagtrabaho ak edi jalawag, manon may sumit lang kitrabaho dito sa San Ramon. Adadwa nga bakery dito ayan mi manon name kat may sa kadakwada ti simbreka. Tapanadero ak nga ron. Nalaing ak ngagmasa manon name agtempla. Iti tinapay. Diyan mo takasla. Naulit ti amin karagiti babae manon name nga pada kag gumubra ti bakery. Ada kakaisuna nga balasang kadakwada. Napintas. Manong name. Kaputawanin ni Carmina, manong name. Sinapol kami. Siguro ka talaga nga naikari nga saan nga kami. Inaram ko ni Delia. Awan din libad ko kenkuha na manong name. Imbagak ti may papan ka ni Carmina. Isot first love mo. Sinapol ko ang siguro. Saan nga kami tinaikari. Nudikat siya kakin siya, Delia. Yung mataputot mo kayo ko na. Tsaka mo ano, yung pas ngayon na, baka no, rinigrig na. Tsaka mo. Kasano nabigla agsublikan ka? Saan agsubli? Mabutay nga, Arman, aman o aklo ng kaita. Ito na kon, kaagsubli ni Carmina, biglang agad da. Baka adad na sa pilyam. Si kaitan ti ipatpatid ko, Delia. Agbes no inayat ko ni Carmina, yung sanitan, nadikat si kanin ipatpatid ko. Ipatpatid ka ko ni una, mamati ka kuma. Urain kay pasumag. Ito. Inem nga bulan manon name nga inarem ko aging gay naklunak ni Delia. Kat kabuta kayat kung tagasawa manon name, inchaya kasigod keng kuha na ti kasar. Mabiyag nak mata. Pero kung mga di ka mabiyag, siksika lang, ito agbaraman ti kita anak ta. Nagagatak mo. No, kaskasa no lang kat mangalak nung di franchise. Adamot yung motor ko. Barumot pa lang. Tano, malpas ti jutik dito ay agpasada double job. Tap na lang nakastakat may saganaan tati amin.
Manong Nemi, kasta nga ron tinaramid ko, ag panadero ak manong Nemi ti parbangon, ento malpasen, ti jutik, beta, ag pasada ak. Ngagalpasan pa tinam nga bulan, nga nagpanagurnong ko manong Nemi, isumatan di pa nagkalay sa amin kinitelia. Napasamak, kanaangin nga ron ti kalay sa manong Nemi, iti simbaan, iti ilimi, kanaangin ti resepsyon, iti sango ti balay mi, may matendaran manong Nemi, di kiti inawis mi, di kiti ninong kininang mi, ninong mi pa'y ni Mayor, manong Nemi, kanduwa nga sanggunyang bayan. Ni Angkel nga kapitan, kastamatan di kiti partido ni Delia Manunne. Nalagsak kami. Nang runa iti madanunan it first night, first fight. Sa bali manon nga feelings Manunne. No kasano ti kinananam ti bibig ni Carmina kastamit kini Delia. No kasano ti pintas ti sukog ti pamakina Manunne mi kastamit kini Delia. Kasla, arig na nagsublimat lang kanyak ni first love ko manong Nemi. Iti kinatao ni Delia. No pa'y no kasta nga arakupek, kad ibagak Delia matlang tinagan ng ibagak. Oh, Delia sila. Napanagnagak manong Nemi nga siyak, tinagasak nga nangusat, iti ruangan ti langit, birhen manong Nemi ni Delia. Nakaragraksak kami, nagtinulong kami nga nagtrabaho, nakaornong kami, nakaipatakdar kami manong Nemi, tigagangil lang nga balay, itigluti matlaeng asideg ti family house mo. Aging ka manong Nemi, ngayon pas ngayon ni Delia, tinaunang anak mi, lalaki, junior. Intultuloy ko manong Nemi tinubol job nga trabaho. Agmasa iti parbangon, sa kagpasada agmalmalem, manong Nemi tricycle. Yan. Kahit gabutaw mat, kahit dumdumteng nga paggasto sa mga dakkel, manong Nemi, nakaornong kami. Aging ganadan kami, hindi may kadwa nga anak, babae. Ay, lalaki matmanan, anak ko. Ni Daniel Jan. Ni DJ, manong Nemi, Daniel Jan. Lalaki matmanan. Kahit ko kumawad nga danak ng babae. Kahit pututang ka manin na bakit? Gusto na kumataduan. Di, may isa pa eh. Kahit dumabain. Gusto-ton. Kasanon no lalaking tumanin. Alam tumanin na. Kasanon no lalaking tumanin. Di alam tumanin. Kasanon no lalaking tumanin. Posible mat Di na awal na babaen. Kasanon no sa nga dosa na nga lalaking ay. Nagbaling nga team basketball. Namo na natayag kang natayag mo dagit anak tao. Sige. Padasan ta pa yung haron. Barbareng at dami may katlo. Tapno babaeng to. Nagpalaigat akton. Arman. Walo matlayan nga tawan ni John manong Nemi. Edin to. Tain naman titawan ni Daniel Jan, ni DJ. Matlayan nga nagadi ni DJ manong Nemi. Talagang awansan. Paano ka nagpa-check up? Ket? Orahin nyo lang ta, barang ang danto ko na damot. Di orahin ta. Kasano nga rin ng awan? Di babae nga anak ta? Di, ano sa doon lalaki? Doon ang lalaki nga nakulok-loko? Imalad aking kaloko? Hamit? Gwapo ko naman. Kagangin na tubing nga, nalikot. Ano sa mida? Ore tao mat sa bali nga si kasum no sang isuda. Ahaw matidakil nga nalawa nga dalosam. Basta duty ak, iti bakery, sa kagpasada, ore kas kasanon lang nga makaornong ta para tinaran na gawasak bayan na kita anak ta.
Aging ka manunemi nga iti may sa nga panagpasadak may sa nga malem a panagpasadak iti tricycle. Panagururay mi manunemi nga padag nga tricyclean kadag iti agdesaag nga pasahero manipod iti Ilocos ngagpakawayan at pakatugay karaw. Iti adda mapasungadan mi nga bas manunemi. Siyempre nagsagana kami Ta siya adulakid diri aglugan. Manong nemi adan nakalugan nga duwa tinila. Tricycle ko iti pagunyan nak ni Jimmy. Ay, Arman, mabit lang. Apay. Agsin nakataman at pasahero. Pabanang ka pasahero. Ije barangay yo. Manoda, may mesa. Ay, may mesa. May isa nga agina. Unak ko. Kapag nga, makisinong uwan namin kada kabuting mo di barangay yun. Baka nung makita na, ay mo di mangunwanted kang ka. Wait. Sige, nagsinong ka ta. Ipakastoy mo nga rin. Tata. Nagsinong ka ta lang din. Pagyanan, anjay yun. Di pasero ni Jimmy. Apay, magtayagad na katuga kami. Ang aso yun, tata. Ay, po, gumangganat kami pa. Makisinong katak lang din pasero. Hindi makiktutak na ng nemi. Ni Carmina? Apay? Binakiktutak ka kasta. Arman. Hindi tayo bagbagang pasero. Ama mo. Sige. Ay, bab nga din dito eh. Nervyos pa yung Diyos ko. Ni Carmina nagpeso. Kasta unim at manong na imitigagar ni Carmina nga nakalasin kanya. Ng biglamat lang alimiday. Malagip na siguro manong na imiti amin. Carmina? Talaga mapanag di lugar yo. Apay, adak kabagyam sa di lugar mi? Di barangay mi? Sikatiranda. Siyak? No siyak, apay nga talain. Asin ti. Di mo ka di manasin. Damo ka makita ka sa nung malasin ko. Wow. Napinta sa kasking ka. Ti anak ko. Ni Angelica. Kahit mo sawan, di pinanawa mo si Kuko. Di binaybayan na si Kuko. Abay nga sila, di mo amot ibagan. Kanapay ang kalingatan ka. Kaya asawa nga napudot tiyan tayo. Pangipanak nga rod ka na kayo. No di na ka mayawid. Tada siguro asawa mo. At dan, doon ti anak ko. Ti anak mi. Muna, tawan mo ang balasan ko. Guni ka. Sulat at ipod nung amam. Ag 11 akton. Natitawag ko nga kang ko nanay. Hindi tatay. Tay, 11 ko doon next month. Oh. Di ka may liwaya, iti amam. Isu ka dito mo na nga mga rakop kanya. Una siya. At da ka nun putot na. Sikando mo na mga rakop kayong kuwana. Dabayag mo nga kailiw sa kadi. Tay. Angelica. Nabayagan nga kailiw ko itong madaan itong babae nga na. Anak. Yung ti problema. Ti problema. Dumakamon ti asawam.
Sige, glogan ngayon. Pangipanam ka na kami. Basta siya kung di makamo. Dap na may tuloy tatag sa sarita. Napangko impanida manun nemi tibalay da kasin duming. Nakasinsin ko. Tag may mesan nga bibiyag ni kasin duming. Ngaging kakarigidiga. Ang daway kat awampit asawa na. Nasaan ko matakayat gasawan nga asawat ni Carmina Kenkwana. Ngam sadya tinawaya na mabaling ko ang pangsarungkarang kadakwada kas pagarigan. Kan sadya tinalimid na saan nga maamuan ti asawa kas pagarigan. Nga iti dagun daway manong name kat kasla makulkul ti panunot ko. Ano da ito yan? Ano ti panggap ni Carmina? Ano nga tada ito nga problema? Masulbar ko nga ta. Papagayam, no problema man nga paisulay dyan, ni pagayam tinga arman, kasano nga solusyonan na? Hindi ito ay itultuloy, papagayam nga ibasa, kinigibos, ni pagkasalita, ni pagayam tayo nga arman, may isang pagpilian para ti best letter of the first week, iti bulan ti January,